sausawan. Kaya mamimili tayo guys ng ulam mo. Ito, sarap po. Kaya masarap. Ano, Nagmamantiga pa. mantika pa oh. Ilang kanin kaya mauubos niyan. Atakain sa atake. High blood. Sa high blood. High blood. Guys, ito chicken nila. Murang-mura lang dito. Dito kayo bumili. Tindahan ni Manong Lando. At Aling Loslin. Gago. Dito kayo bumili. Sabihin mo na lang, tindahan na lang ni Manong Lando. Hey, Jai! Gago to si... And eto, mura na to. Kung bibilin mo tong hilaw, 92. 90, hindi 92 ha. Dito na 30 lang yan. Dito 30 lang. O, kumain ka na. Gutom lang yan. Gutom lang. Isang kanin lang akin. Takanin kayo. Ano ba? Magpuntay ka sa bigay ng Panginoon. Dit! Wala tayong mapistuan. Wala pa nga, hindi pa nakagawa eh. Yan, si Boss Anong Lando. oras yan dito? Papadeliver yung ano? Yung kahoy. Ang... Gapagawan mo na ba? Meron ka rin mamaya. Wala Eh, mamaya ma... Kita oh! Gomez! Uulam nyo. Huwag kang kain ng mataba. Delikado ka dyan. Hira lang sa isang linggo, isang beses lang. Ano sa... Isang beses lang daw guys. Kalimutan ko. Wala bang sausawan to, te? Kalimutan ko yung tuyo. Yot. Wala na tuyo doon eh. Wala na tinda dito? Meron. Ay, si andyan pa si ano? Si Idol? Si Idol, yung tuyo doon. Oo. Sa mga truck doon. Si Ay, si Ay. Si Idol doon, may Si Ay. tuyo. Sinabi niya sa akin. Yan ang dalawang bagets na bante.